Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Mars supporters. Shoutout kay idol Marvin Malaveran, Ava Atender, Luz Paul, Matt Miravoyno, Miss Miami Laurel, kay Inday Lebra, Amadio Flores, Gerald Anyubo, sa lahat ng mga nagko-comment lagi sa ating mga uploaded, maraming salamat sa suporta mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo meron po tayong live streaming this month one year anniversary nating na channel meron tayong mga pa games at mga exciting prizes sa mga gustong mag sponsor meron akong ilalagay na gmail account sa ating comment section pakisupport na din at pakisubscribe ang isa natin youtube channel na nag upload ng mga compilation sa mga nakarang kwento sa market tv at sa di katakutan stories pati na ang platandaan ang channel ng aking kapatid. Nakakasuklam ka at nakakahiya ka, Aron. Ang tapang nyo na gustong patayin ang aking itay. Pero ngayon, nababahag na ang buntot mo na parang aso. Hindi kita papatayin. Hindi ako katulad ng pamilya ninyo. Hayaan kitang mabuhay. Pero ito ang tandaan mo at sabihin mo ito sa iyong pamilya. Hindi niyo ako kaya. Huwag na huwag na kayong magpapakita sa akin at sa aking pamilya. Dahil pag nangyari 'yon, uubusin ko ang angkan ninyo. Tandaan mo yan Aaron. At tumayo na si Lucas. Nakita kasi niya na nakahiga na itong si Dani habang tinutulungan ito ni Bibi Arthur. Bago iniwanan ni Lucas si Aron nagpakawala muna ito ng malutong na sipa sa panga. Kaya agad itong bumagsak sa lupa at nawala ng malay. Mabilis naman na tinulungan niya itong si Dani. Pinasan niya ito at nagmamadaling makauwi na doon sa kanilang bahay makalipas ang ilang minuto nang makarating na ito agad na dinala nila si Danny sa loob ng kabilang kwarto at nilapatan agad ng gamot ni Tatay Karyo Lumala na ang hidwaan natin sa pamilya nila ni Simon Lucas at may mga namatay na mukhang hindi na ito matatapos pa hanggang walang mauubos na angkan ang sabi ni Tatay Karyo, ang akala ni, ni Lucas, matatapos na ang madugong labanan laban sa pamilya ni Tatay Simon. Matapos ang laban nila ni Aaron doon sa kawayanan. Matigil na ang mga ito, pero nagkamali siya dahil kinagabihan habang nagpapahinga sila. May naramdaman agad itong si Lucas na parang may umaaligid sa kanilang bahay. Pati din itong si Tatay Karyo. Napatayo na din ito sa kinaupuan at mabilis na lumapit ito kay Lucas at Maloy na kasalukuyang nasa unang palapag ng bahay. Lucas, mukhang may mga bisita tayo. Ngayong gabi, ang sabi agad niya sa dalawang magkapatid. Oo, tay karyo may mga umaligit dito sa bahay. Napatayo na din itong si Maloy. Sa lahat ng mga pangyayari, kutob niyang balikan pa rin sila ng pamilya ni Tatay Simon. Hindi talaga titigil ang mga yon Lucas hanggang walang mapapatay sa ating pamilya. Kumuha agad ito ng itak at pagkatapos sumilip doon sa mga siwang ng dingding pati si Natatay Karyo at Lucas. Sumilip na din ang mga ito sa labas. Hanggang sa masipat nila ang napakaraming mga aswang ang nakapalibot na sa kanilang bahay at may apat na mga nilalang ang dahan-dahan na naglalakad papalapit sa kanilang bahay. Nang medyo masinaga na ito ng liwanag ng buwan, agad nilang nakilala ang mga ito si Tate Simon, ang asawa nito, kasama ang dalawang anak. Nagpalingon-lingon ang mga ito habang papalapit sa kanilang bahay. Agad na umakyat si na Lucas, Tatay Karyo at Maloy. Ginising nito ang kapatid na babae at ang kanyang nanay ason. Bakit Lucas? Hating gabi na. Ang tanong ng kanyang ina. Nay, Hana, nandito si Natatay Simon at kasama ang napakaraming mga aswang. Kaya bumangon na kayo. Agad na napabangon ang mga ito at sumilip din doon sa may bintana. Kita na din nila ang mga tumatalon-talon ng mga aswang doon sa sagingan, palayan, pati na doon sa manggahan na nasa likod ng bahay sobrang dami ng mga ito. Kaya nakaramdam ng takot si Nanay Ason. Nagising na din si Tatay Pikto na na ang kalagayan. Pero medyo mahina pa rin ang katawan ng matanda. Pilit itong tumayo at may kinuha sa kanyang tamping. Isang bag na lagayan ng kanyang mga gamit. Agad naman na inakay ito ni Nanay Ason. Pikto, ba't ka tumayo? Hindi pa tuluyan gumaling ang mga pasa mo. Naramdaman din kasi ni Tatay Pikto ang mga nilalang sa paligid. Kaya sabi niya, kailangan natin na lumaban sa kanila, Asun. May kinuha itong isang pamalo na kahoy at buntot pagi. Habang sa kabilang kwarto, nandoon si Tatay Karyo na nakahanda na din sobrang nag-alala ito kay Dani. Mahina pa ang katawan ng binata dahil sa mga sugat sa katawan. Paano nila lalabanan ang napakaraming mga aswang sa labas ng bahay? Tulog na tulog din itong si Bibi Arthur. Makalipas ang ilang sandali nang biglang may kumakalabog sa bubong ng bahay nila ni Tatay Picto hindi na sila nagulat kung bakit nakalapit ang mga ito sa kanilang bahay sa kabila ng mga panguntrang inilagay nila sa palibot dahil may mga alam itong si Tatay Simon na mga orasyon na pangwasak pero ilang sandaling lumipas may apat na sasakyan ang paparating sa bahay nila agad naman na nagpulasan ang maswang na nasa bubong at ang nasa paligid ng bahay nila pati si na Tatay Simon mabilis din na umibis ang mga ito papalayo nang dumating na ang sasakyan agad na nakilala nila kung sino ang mga ito ang kapitan ng barangay kasama ang mga tanod agad na kinausap ng mga ito si Tatay Picto kinausap sila tungkol sa mga pagkamatay ng anak ni Tatay Simon at ng ilang kamag-anak nito. Hindi lingid sa kalaman ng kapitan sa kanilang lugar na may mga gamit at mga karga ang pamilya nila ni Tatay Picto at ang pamilya ni Tatay Simon. At alam din nila na may hidwaan ang dalawang pamilyang ito nitong mga nakarang araw. May mga nasipat pala ang mga tanod ng mga nilalang doon sa unahan ng palayan at ang hinala nila na mga aswang ang mga ito. Kaya agad na sinabi nila ito kay Kapitan Fredo. Kaya agad na pinuntahan nila ang bahay ni Tatay Picto. Alam din ng Kapitan na may mga napabalitang kamag-anak na aswang ang asawa ni Tatay Simon dahil malayong kamag-anak siya nitong si Tatay Simon ang hinala niya papunta talaga ang mga nilalang na ito sa bahay dito ni Tatay Picto matapos na makapag-usap ang mga ito umalis na ang kapitan pero ang ilan sa mga tanod nagpaiwan ang mga ito doon sa lugar para halughugin ang buong kakahuyan na nasa unahan ng bahay nila ni Tatay Picto Kinabukasan, pinatawag agad ng kapitan ang dalawang pamilya para matigil na ang away at bangaya nila at wala nang magbuwis pa ng buhay. Kahit na mahina pa itong si Tatay Picto, pilit itong pumunta doon sa barangay hall kasama niya si Namaloy at Lucas. Pero makalipas ang ilang oras, walang dumating na pamilya ni Tatay Simon. Kaya, pinauwi na lang sila ng kapitan. Sa araw din na yon, nakapagdesisyon ang pamilya nila ni Lucas na lisanin muna ang lugar ng Camp para matigil na ang hidwaan at labanan nila ni Tatay Simon at wala nang dumanak pa na dugo. Ayaw ni Tatay Picto na may mamatay kahit na isa man sa membro ng kanyang pamilya. At ayaw din ito na may mapatay pa sina Lucas at Dani. Ito din ang sabi ni Tatay Karyo at Payo kay Tatay Pikto. Kaya kinahapunan, agad na umalis na ang grupo nila. Dala-dala ang mahalagang kagamitan. Naglalakad lamang sila papunta doon sa kabilang bundok doon muna sila pansamantalang titira sa isang kapatid ni Nanay Ason. Malayo ang bundok na ito galing sa kanilang barangay. Aabutin ito ng tatlo hanggang apat na oras na paglalakad. Akay-akay ni Lucas itong si Dani at si Maloy naman kay Tatay Pikto. Makalipas ang dalawang oras, nagpahinga muna sila doon sa gitna ng kakahuyan kinuha ng mga ito ang dalang pagkain at kumain muna ng hapuna. Madilim na ang buong kapaligiran. Alas city na ng gabi. Pagkatapos, muling naglalakad ang grupo nila hanggang sa sapitin na nila ang lugar ng kapatid ni Nanay Ason. Itong si Uli. Isang bisis pa lang na nakapunta dito sa lugar. Itong si Nanay Ason noong isama siya ni Uli sa pamamanhikan tatlong taon na nakaraan. Pero tandang-tanda pa niya ang lugar na ito. At nang makapasok na sila ng lugar, agad na napatigil itong si Tatay Karyo, pati na rin si na Lucas, Dani, Maloy at Tatay Pikto. Dahil agad nilang naamoy ang umaalingasaw na baho ng kapaligiran at ramdam nila na hindi normal na mga tao ang nakatira dito sa lugar. Pero kung totoong dito nga nakatira ang kapatid ni Nanay Ason, hindi naman siguro sila gawan ng masama ng mga ito. Tanong ni Tatay Pikto, Ason, dito ba talaga nakatira si Uli at ang kanyang asawa? Oo naman, Pikto dahil nakapunta na ako ng isang bisis dito sa lugar at taga dito din ang kanyang asawa bakit ba piktuh? tumahimik na lang ang albularyo nasa bungad pa lamang sila doon sa pasukan ng lugar mayroong anim na katao na ang sumalubong sa kanila at ang sabi agad nung isa ano ang kailangan ninyo sa aming lugar. Sino kayo? At bakit kayo na parito? Klaro agad nila na mga aswang ang mga ito. Sagot ni Nanay Ason, dito nakatira ang kapatid ko na si Uli, yung nakapag-asawa kay Linda. Nagkatinginan ang anim na mga aswang. Pagkatapos, pinahintay sila ng mga ito at mabilis nang umalis ano ba tong nangyari sa atin, Pikto? Napunta pa tayo sa lugar ng mga aswang. Ang mahinang sabi ni Tatay Karyo. Ayaw kasi nilang ipalam muna kay Nanay Ason na mga aswang ang mga taong nakatira dito sa lugar at ang lumapit sa kanila. May hinala na din itong si Tatay Pikto. Sa loob ng tatlong taon na paninirahan ni Uli dito sa lugar, hindi malayong nahawaan na din ito sa pagiging aswang. Kailangan na lang natin na mag-iingat, tay Pikto, tay Karyo. Ang sabi ni Lucas, alam nilang may mga aswang ang naninirahan dito sa kabundukan. Pero hindi nila inasahan na ang lugar ng kanilang pupuntahan ay ang lugar pa ng mga aswang. Umiwas na nga sila doon sa barangay Campotsok dahil sa mga kalaban nilang aswang at ang pamilya ni Tatay Simon. Pero ito pa ang napuntahan nila. Pero wala na silang magagawa pa. Nandito na sila. Ilang sandali, agad na nakita nila si Oli at Linda. Mabibilis ang lakad ng mga ito papalapit sa kanila. At kita nila na walang bahid na pagkatuwa sa mukha ng mga ito pagkakita sa kanila. At nang makalapit ng dalawa, sabi agad nitong si Uli, Ate Asun, bakit kayo napasagsag dito sa aming lugar ng biglaan at gabi pa? At pansin din nila na parang hindi mapakali itong si Linda. Kaya sinabi na ni Nanay Asun ang lahat ng mga pangyayari doon sa Kampo Kaya walang nagawa din itong si Uli. Dinala na sila sa kanilang bahay doon sa gilid ng ilog. Ang problema nila ngayon kung saan sila matutulog. Hindi sila kasya sa kubo nila ni Uli dahil maliit lamang ito.